Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pindong. Taong 1990, Mandaon, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang pagguguna ang pangunahing trabaho ni Pindong. Umiikot siya sa kanilang lugar noon para maghanap ng mga bahay na maraming talahib o damo sa bakuran nito. Kung hindi nyo kasi naitatanong, ang pagguguna ay isang uri ng trabaho kung saan binabayaran ang isang tao para linisin ang bakuran ng tahanan nito. Dahil karamihan sa lugar nila Pindong noon ay abala sa kanilang trabaho sa minahan, kung kaya't marami-rami din ang hindi natututukan ang kanilang kapaligiran. Upang mapanatili ang kalinisan ng kanilang mga bahay, doon papasok ang nakasanayang trabaho ni Pindong. Sa loob ng ilang taong pagguguna, hindi niya maipagkakailang hasa na siya sa trabahong yon. Bagaman kakarampot ang kita, hindi niya yon ikinahiya, gawa ng yon ang bumubuhay sa kanyang pamilya. Tanggap na rin ni Pindong na yun na ang trabaho niya habang siya'y nabubuhay, sa kadahilan ng nipagtungtong sa elementarya ay hindi niya nagawa. Kung mapipilitan man siyang humanap ng ibang trabaho, maaaring ang kalalagpakan niya ay mas mabigat na trabaho kung ikukumpara sa pagguguna. Mas nanaisin na lamang niyang manatili sa ganoong sitwasyon, gawa ng kahit papaano nakakatulong din siya sa diskarte ng kanyang asawa sa ginagawa nitong paglalako. Isang hapon, habang nag-iikot itong si Pindong sa kanilang baryo, nasipat niya ang isang tahanang sarado at merong napakaraming damo sa bakuran nito. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya hinahangad niyang linisin ang lugar na yon kahit wala siya roong makukuhang bayad. Nang papasok na siya sa loob ng bakuran nito, bahagya naman siyang natigilan nang makasilay siya ng isang matandang babaeng sumisilip sa maliit na siwang ng pintuan. Pagtitigan nilang dalawa, agad namang napaatras itong si Pindong habang nagwiwika sa matanda ng, Ale, pasensya na kayo kung pumasok ako ng hindi nagpapaalam ha. Ang tataas na kasi ng damo sa bakuran nyo eh. Hindi nyo ba papalinisan yan? Nang marinig ito ng matanda, agad naman itong inilhad sa kanya na wala itong salapi na maaaring ipambayad. Pagkarinig ni Pindong sa sinabi nito, hindi na siya nagdalawang isip na ibigay sa matanda ang kanyang serbisyo nang walang kahit na anong kapalit na hinihingi. Matapos nilang magkasundo, dali-dali naman niyang inumpisahan ang pagguguna sa tahanan ng matanda. Sa unang pagbao ng kanyang guna sa lupa, halos ramdam niya ang katigasan ng mga damong namumuhay roon. Animoy pakiramdam noon ni Pindong, mga bakal na talahib ang tinitibag niya. Bagaman nagkakasugat-sugat na noon ang kanyang mga kamay, hindi niya yun tinigilan hanggang sa dumating ang puntong nangalahati na siya sa trabahong kanyang ginagawa. Pagsilay ng matanda sa kanyang nagagawa niya ng maayos ang kanyang trabaho, agad naman yung lumapit sa kanya habang nagwiwika ng, Mahusay! Hindi ko akalaing sa kabila ng mga baon ng damong yan, nagagawa mo pa rin silang matibag. Nagugutom ka na ba, iho? Halika, pumasok ka sa bahay ko. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali namang tumayo itong si Pindong habang nananatiling walang imik. Sa isip-isip niya, tamang-tama ang pag-alok ng matanda sa kanya, lalo pat hindi pa siya nakakakain ng umagahan. Sa pagpasok nila sa loob ng bahay nito, bumungad sa kanya ang napakarami nitong antigong gamit na halos hindi niya sukat akalain na may ganoong pag-aari ang matanda. Akala niya kasi roon, sobrang hirap din ito katulad nila.
Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, may mga nasisipat siyang mga garapon na nababalutan ng kulay puting tela. Nakalagay yon sa isang aparador na walang pinto, kaya na may madali niya yung nakita. Pag-upo ni Pindong sa harapan ng matanda, agad naman siya nitong inabutan ng mga pagkain, kagaya ng mga biko at pansit. Sinabihan din siya nitong huwag mahiya, gawa ng bihira lamang itong magkaroon ng bisita. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon nagpatuloy ang pag-uusap nilang dalawa. Medyo nakakaramdam na noon ng kakaiba si Pindong, gawa ng kakaiba ang pamamaraan ng pagsasalita ng matanda. Halos pakiramdam niya noon, kakatira lang nito sa kanilang baryo, kung kaya't hindi pa yun gaanong nahahasa sa pamamaraan ng kanilang pananalita. Nang makahanap na siya ng pagkakataon para magsalita, agad naman niyang tinalakay ang lugar na pinagmula ng matandang yon. Buong buhay niya kasing pagguguna sa baryo, hindi niya pa yun nasisilayan o nakasalubong sa daan. Matapos naman yung marinig ng matanda, ngumisi lang naman yun sa kanya habang sumasagot ng, Ano ka ba? Matagal na ako rito. Alam mo, iho, noong kakasilang mo pa lang, nakita na kita dito. Sa katunayan, palagi ko noong nakakausap ang nanay mo noong ipinagbubuntis ka pa lamang niya. Matapos nitong makapagsalita, tila bang hindi makapaniwala si Pindong sa mga bagay na kanyang narinig. Inilahad din ng matanda sa kanya kung ilan ang miyembro ng kanilang pamilya, ano ang paboritong pagkain ng mga magulang niya, at higit sa lahat, kailan ang kapanganakan ng mga kapatid niya. Bagaman mahirap para kay Pindong ang maniwala, wala siyang magagawa sapagkat lahat ng paliwanag ng matanda sa kanya, detalyado at para bang nagsasabi talaga yon ng totoo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, tuluyan na ngang napaniwala itong si Pindong. Bago pa man sumapit noon ang takip silim, nagpaalam na siya sa matanda na babalik kinabukasan para tapusin ang nasimulan niyang trabaho. Sa pag-alis niya sa bahay nito, inilahad ng matanda sa kanya na kapag natapos na niya ang pagguguna, meron siyang gantimpalang matatanggap roon. Minabuti ng matanda na hindi na muna ilahad sa kanya kung ano yon, para naman kahit papaano masurpresa siya. Kinaumagahan, maaga pang tumungo roon si Pindong para magtrabaho. Bago sumapit ang 12:00 ng tanghali, natapos niya na ito, kaya na may inabisuhan na siya ng matanda na pumasok sa loob ng bahay. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, agad naman niya yung sinunod, nang sa gayoy makuha na niya ang pabuyang kahapon pa nito bukang bibig. Hindi niya mawari pero may kung ano sa kalooban niya ang nagsasalita na isang malaking gantimpala ang matatanggap niya sa matanda. Sa pag-upo niya sa sala, doon niya nasipat ang matandang babae na merong bitbit na isang bagay na natatakpan ng telang kulay itim. Paglapag nito sa mesa, seryoso naman yung napatitig sa kanya na para bang merong halong tentasyon sa mga mata ng matanda. Nakakamatay ang kuryosidad. Siguraduhin mong kapag binuksan mo ito, handa ka sa mga bagay na magaganap. Ang nilalaman ng telang yan ay ang pangarap mong matagal mo nang inaasam. Tatanungin kita, iho, handa ka bang kunin ang pabuyang ipagkakaloob ko? Wika ng matanda sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, halos hindi naman makaimik itong si Pindong, gawa ng mariin niyang pinag-iisipan kung ano ba ang bagay na matagal na niyang hinahangad. Walang sabi-sabi, agad naman niyang hinawakan ng tela at kasabay nito ang dahan-dahan niya ditong paghila habang sumasagot sa matanda ng, "Hindi ko alam kung ano to pero
Noon pa man sanay na akong sumugal sa mga bagay na alam kong pagsisisihan ko ng husto kung hindi ko gagawin. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, bigla naman yung tumawa ng napakalakas habang patuloy na nakamasid sa pagbaba ng telang itim. Makalipas lamang ang minuto, bumungad kay Pindong ang mga bare-baretang ginto sa ilalim nito. Halos hindi siya noon makapaniwala sa kanyang mga nasisilayan, gawa ng pakiramdam niya, panaginip lamang ang mga bagay na kanyang nakikita. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang totoo ang mga gintong yon, agad naman niya itong isinilid sa isang bayong at mabilisang ibinaba sa mesang pinaglagakan nito ng matanda. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, hindi na siya kinausap ng matandang yon na para bang tapos na ang kanilang napagkasunduan. Sa pagsapit ng 3:00 ng hapon, dali-dali naman siyang nagpaalam dito, bitbit ang isang bayong na ginto. Habang pasan-pasan yon ni Pindong, panay naman ang kanyang pagmamasid sa paligid upang masigurong walang taong sumusunod sa kanya. Nang marating na niya ang dulo ng baryo malapit sa tahanan nila, pinili niyang tumungo sa isang liblib na lugar kung saan napapalibutan ng mga puno para ilibing ang mga dala niyang ginto. Napag-isip-isip kasi noon ni Pindong na gagamitin niya lamang ang mga gintong yon sa oras na makaalis na sila sa baryo. Inaasahan niya ring tataas pa ang presyo nito kung itatago niya yon ng ilang buwan. Bago sumapit ang takip silim, nakauwi na nga siya bitbit ang iilan sa mga isdang kanyang nabili sa merkado. Pagpasok niya sa bahay nila, agad namang tumambad ang kanyang mga anak na masayang lumalapit sa kanya. Yumakap yon habang inilalahad sa kanya ang mga ginawa nito noong wala siya. Habang nag-uusap sila noon ng kanyang asawa, wala siyang kaide-ideya sa mga susunod na mangyayari kinagabihan. Panatag noon ang isipan ni Pindong sa kadahilanang hindi niya nararamdaman ang masamang bahid ng matanda na nagbigay sa kanya ng regalo. Sa paglalim ng gabi, matapos nilang kumain ng hapunan, pinili ni Pindong na magpahinga muna saglit sa labas ng kanilang tahanan. Bago siya lumabas ng pinto, sinipat niya muna ang kanyang mga anak para makita kung natutulog na ba ang mga ito o naglalaro pa. Nang masipat naman niya yung mahimbing nang natutulog, agad naman siyang lumabas habang patuloy na pinag-iisipan ng malalim ang kanyang susunod na gagawin. Nakapagpasya na noon si Pindong na sa susunod na buwan, aalis na sila ng kanilang lugar para unti-unting baguhin ang kanilang mga buhay. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon sa paligid nang maramdaman niya ang pagsimoy ng napakalakas na hangin sa kanyang kinaroroonan. Pagsilay niya sa labas ng kanilang bakuran, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang nilalang na halos kasing taas ng matandang puno ng mangga. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya habang patuloy nang humingisi. Pagtitigan naman nilang dalawa, agad namang kumaripas ng takbo itong si Pindong papasok sa bahay niya. Lahat ng mga nakabukas na bintana ay kanyang itinrangka sa takot na baka pumasok ang nilalang na yon sa loob ng tahanan nila. Habang patuloy niyang pinakikiramdaman ng paligid, taimtim naman siyang nagdasal para humingi ng tulong at proteksyon sa Panginoon. Sa bawat pagrinig niya ng yapak ng nilalang na yon, mas lalong lumalakas ang kanyang pagdarasal nang sa gayoy magawa yung maapektuhan kahit papaano. Subalit nang mapagtanto ni Pindong na hindi yun umiepekto, dali-dali na niyang pinasok ang kanilang silid para gisingin ang kanyang asawang mahimbing na natutulog. Paghawi niya ng pinto, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang asawa niyang panayang pag-iyak, ngunit hindi yun nagigising. Ilang beses na din niya yung tinapik pero
Nakapagtatakang hindi pa rin yun nagigising. Makalipas lamang ang ilang minuto, bahagyang natigilan itong si Pindong nang marinig niya ang dahan-dahang pagbukas ng entradang pinto ng kanilang bahay. Pagsilip niya roon, tumambad sa kanya ang isang aninong may mahabang buhok at balikat. Unti-unti yung pumapasok sa kwarto ng kanyang anak, kaya na may kahit takot na siya, naglakas loob siyang kumprontahin ito. Dahil sa liwanag lang ng buwan na dumaraan sa pinto ang nagbibigay liwanag sa kanyang mga mata, kung kaya't limitado lamang ang kanyang paningin sa paligid. Maya-maya pa, pagdating niya sa silid ng kanyang mga anak, tumambad sa kanya ang isang matandang babae na panayang ginagawang pagdila sa pusod ng pinakabunso niyang anak. Kagaya ng nangyari sa kanyang asawa, umiiyak din ito, subalit hindi bumabalik sa katawan nito ang sarili nitong wisyo. Napakahirap para kay Pindong na makita sa ganoong kalagayan ng kanyang mga anak, kaya na may hanggat kaya niya pa yung iligtas, gumawa siya ng paraan. Dahil sa naniniwala naman siya sa mga nilalang na hindi nakikita, kaya na may marami silang naitabing makabuhay sa bahay nila. Pagsilay ni Pindong sa isang makabuhay na nakasabit sa dingding ng kanilang bahay, agad naman niya yung kinuha, sabay sugod sa kinaroroonan ng nilalang. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, walang habas niya yung pinaghahataw ng latigo hanggang sa magkaputol-putol na ang makabuhay na yon. Nang hindi pa siya makontento, tinadyakan niya pa ng ilang beses ang nilalang habang walang habas yung pinagmumumura. Matapos itong maisakatuparan ni Pindong, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang ni hindi man lang nagalusan o nang hina ang nilalang. Nanatili lang itong nakatitig sa kanya habang patuloy na umaangil. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dahan-dahan naman siya nitong nilapitan, sabay wika ng, Bakit ka ba nagagalit, iho? Hindi ba't napagkasunduan na natin ang bagay na ito? Kapalit ng mga gintong ibinigay ko sa iyo ay ang buhay naman ng asawa at mga anak mo. Huwag mo kong sisihin sapagkat ikaw mismong sumugal para sa pangarap mo. Hindi ko nakasalanan na ngayong gabi mawawala ang pamilya mong pinakamamahal. Nang marinig naman yon ni Pindong, pilit niyang ginawa ang lahat upang maitaboy ito sa kinaroroonan ng kanyang anak. Ngunit kahit anong gawin niya noong mga sandaling yon, tila bang tadhana na talaga ng kanyang pamilya ang mapaslang sa mga kamay ng matanda. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, tanging pagsilay na lamang ang kanyang nagawa sa nilalang habang niluluno nito ng buo ang pinakabunso niyang supling. Lahat kasi ng pwede niyang gawin para maitaboy ang nilalang na yon ay ginawa na niya, subalit hindi yon sapat. Sa isip-isip noon ni Pindong, ginamit ng matanda ang mga ginto para malinlang siya. Kung hindi siya nagkakamali na ang mga gintong ibinigay nito ang maaaring naging susi ng nilalang para maisakatuparan nito ang binabalak sa kanyang pamilya. Nang akmang lalabas na siya ng bahay nila para hukayin at ibalik sa matanda ang mga gintong yon, bigla naman siyang natigilan nang ilahad nito na hindi na yon maaari pa. Ayon sa nilalang, na sa oras na tinanggap niya ang regalo nito, kailan may hindi na yon maibabalik pa. Ipinaalala din sa kanya ng matanda ang mga oras na hindi niya pa nabubuksan ng telang itim. Dagdag pa nito na, kung iisipin lang ng tuwid ni Pindong ang ginawa niya, mapagtatanto niyang para din yon sa kanyang kabutihan. Naniniwala din ito na ni minsan sa buong buhay niya, wala pa siyang ibinigay na regalong makakapagpasama sa mga natitipuhan niyang tao. Maaaring hindi nila agad maunawaan ang nais niya, pero darating ang panahon na magpapasalamat ang mga taong yun sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap,
Halos hindi makapaniwala itong si Pindong sa mga katagang kanyang narinig. Nasisiguro niyang hindi nagsisinungaling ang matandang yon sa kadahilan ng wala yung ginagawang paraan para pigilan ang kanyang binabalak gawin. Lumipas pa ang ilang minuto. Matapos nitong luluni ng buo ang bunso niyang anak, dahan-dahan naman itong hinila ang panganay niya. Nang masipat naman yon ni Pindong, buong tapang naman niya yung sinugod at pinagtututulak papalayo. Subalit hindi yun sapat para magawa niyang mapagalaw ng kahit isang hakbang ang paa ng matanda. Animoy sa bawat paglapat ng kamay niya sa balat nito, tila bang nakakahawak siya ng isang bagay na halos triple ang tigas kung ikukumpara sa mga ordinaryong bato. Sinubukan na din niya yung sipain, subalit hindi nito natitinag ang nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, animoy isang bata itong si Pindong na walang magawa. Kahit labag sa kalooban niyang pagmasda ng paglulu nito sa kanyang mga anak, wala siyang magagawa kundi yon ay tingnan. Halos pinaghalong puot at galit ang nangingibabaw sa kanyang katawan noon dahil sa ginagawa ng matanda sa kanyang pamilya. Matapos nitong malulu ng buo ang mga anak niya, agad naman yung tumungo sa kinaroroonan ng kanyang asawa. Bago nito umpisahan ang pagkain sa asawa niya, inilahad ng matanda sa kanya na hindi niya kailangang umiyak sa pagkawala ng kanyang pamilya. Ang nais nitong maramdaman noon ni Pindong, isa lamang yung mga alay para maisakatuparan ang kanyang pangarap sa buhay. Makinig ka. Bukas na bukas umalis ka na rito. Humanap ka ng ibang lugar. Magtayo ka ng iyong sariling negosyo at muli kang bumuo ng sarili mong pamilya. Iwan mo ang masasalimuot mong nakaraan sa lugar na ito para hindi ito sa iyo magsilbing bangungot habang buhay. Naway magsilbi ito sa iyong aral na hindi lahat ng binibigyan ng tulong ay totoo mong kaibigan. Salamat sa iyo, iho. Dahil sa iyo natupad na ang ilang dekadang pinapangarap ko. Wika ng nilalang. Matapos nitong makapagwika, walang pag-aatubili naman itong niluno ng buo ang kanyang asawa. Habang pinagmamasdan niya ito, halos mabaliw na siya dahil sa mga bagay na nakikita niya. Ayon kay Pindong, na ang kaganapang yon ay halos umugat talaga sa kaluluwa niya. Walang araw na hindi niya nakikita ang mukha ng kanyang asawa habang kinakain yon ng buhay ng nilalang. Dagdag pa niya na, ilang dekada din itong nagsilbing bangungot sa kanya hanggang sa dumating ang puntong nagkaroon na siya ng lakas para muling maipagpatuloy ang buhay na ibinigay ng Panginoon sa kanya. Nang maisakatuparan na ng matanda ang nais nito, bigla din naman yung naglaho na parang bula sa kanyang harapan. Ang huling narinig noon ni Pindong ay ang paghalakhak nito na halos maihahawig mo sa isang demonyo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, tanging pagluhod na lamang ang kanyang nagawa habang patuloy na umiiyak. Bagaman nais niya pa sanang magluksa para sa kanyang pamilya, napilitan na siyang sunugin ang bahay nila, gawa ng paniguradong sa kanya ibubunto ng kanyang mga kababaryo ang pagkawala ng asawa at mga anak niya. Bago pa man pumutok ang bukang liwayway, nahukay na ni Pindong ang mga ginto na siya namang dali-dali niyang isinilid sa maletang gawa sa balat ng hayop. Paglisan niya sa kanilang tahanan, sinigurado niyang tinutupok na yon ng apoy para naman kahit papaano isipin ng kanilang kababaryo na namatay silang lahat dahil sa pagsiklab ng sunog sa kanilang pamamahay. Sa pagdaan ni Pindong sa tahanan ng matanda, nasipat niyang wala na rin ang kubo roon. Pinili niyang wag na itong pansinin, gawa ng halos ikabaliw na niya ang nasaksihan niyang pangyayari. Sa paglakbay ni Pindong sa ibang lugar,
walang nakakita sa bitbit niyang ginto. Nang makarating siya noon sa isang bayan, una niyang ginawa, bumili ng lupa at mga alagang hayop. Nagpatayo din siya ng magarbong tahanan, gawa ng pakiramdam niya sa pamamagitan nito makakaya niyang mabuhay ng mag-isa. Pero alam niyo ba na kahit ilang taon pa man ang lumipas, nanatiling bitbit ni Pindong ang mga pangyayaring minsang naganap sa kanyang pamilya dahil lamang sa regalo ng matanda. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang nakakalungkot nung nangyari sa pamilya ni Pindong, no? Kasi ubus talaga eh. Tas isipin mo sa harapan mo nilulunok ng buo, tas wala kang magawa. Grabe, sobrang trauma yon. Di ko nga alam kung paano pa nakayanan ni Pindong na mabuhay sa kabila ng mga naranasan niya eh. Kasi kung yung iba sa atin, o maski ako, malamang sa malamang ikakamatay ko yung trauma na yon. Baka hindi na ako makagalaw, hindi na ako makatayo, hindi na ako makakain. Wala na, hanggang sa mamatay ako. Kasi isang buong pamilya yung naubos. Tibay din ni Pindong, no? Siguro, alam o nararamdaman ng matandang aswang na yun na yun talaga yung nasa loob ng puso ni Pindong. Kasi paulit-ulit sinasabi ng matanda, di ba, na tutuparin ko yung pangarap mo, akong bahala sa'yo. Pero hindi niya sinabi na merong kapalit. Ending, yun nga, ubos yung pamilya ni Pindong. Kumbaga, sumugal siya eh. Kaso nga lang, sa maling sugal siya napunta. Namatay lahat ng miyembro ng pamilya niya. Pero ang tibay rin talaga ni Pindong, no? Kasi nga naka-move on siya eh. Kung sa iba-iba yun, di talaga makaka-move on yun kahit anong yaman pa yung ibigay mo. Yun naman ay opinyon ko lang. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.